welcome back to my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your typical beauty vlogger. For more videos, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click that notification bell para update kayo sa latest uploads. And for today's video, yes, we are back with another episode of recreating celebrity outfits. And for today, yes, mga netizens, ito na ang pinakahintay nyo. Ito na ang araw kung saan i-recreate natin ang mga outfits ng walang iba kung hindi si Alex Gonzaga! Yes! So kung bago kayo sa channel na to at first time yung napanood itong recreating celebrity outfits kong segment sa aking channel, ay ito yung aking mga vlogs kung saan yung mga pinopost na mga photos ng mga artista sa Instagram nila, yung mga outfits nila, ginagaya ko sila para mas maging bagay siya at para masuot siya ng mga plus size girls, o diba, bongga, para mas maging adventurous tayo sa pagsusuot natin ng mga outfits, diba? So sana itong vlog na to makatulong siya sa inyo para ma-explore nyo ang inyong fashion creativity at hindi tayo mapipigilan na magsuot ng mga damit na gusto natin, lalo na kung idol natin si Alex Gonzaga. Tama ba mga netizens? Yes! Okay, narinig ko yung mga oo nyo. So yung mga outfits ni Alex Gonzaga, very ano siya, vintage yung style, also may pagka-conservative din siya. Bihirang-bihira lang siya magsuot ng mga streetwear, ganon, unless mga prod number na sa ASAP. Pero kung yung mga travel photos niya, makita nyo na mahaba siya, mga mapolka dots. Usually kasi nag-out of the country siya, yun yung mga post niya sa Instagram. So mga naka-quote. I tried my best na hindi yung mga naka-quotes niya yung i-recreate natin sa video na ito. So if you're interested on how I recreate Alex Gonzaga's outfits, please keep on watching. Okay, so for our first outfit, isa to sa pinaka-iconic na looks ni Alex G. Yes, close kami, no? Ito yung sa intro niya, ito yung parang picture na lumalabas niya, and ito yung ginagamit niya sa social media, sa YouTube na header niya, ganyan. White na top and white na pants na look, ayan. Kita niyo siya dito. So for that, I have here a white turtleneck na shirt. Actually, mainit tong shirt na to kasi ito heat tech ano. So, pero ito lang kasi yung meron akong white na turtleneck. And then, I will be pairing it with the cream na pants. I got this from Mango. So, ganito yung itsura niya. Mas gusto ko actually na cream yung pants kaysa all white. Parang mas maganda kasi siya for me kaysa yung talagang todong white na white, diba? Kung gusto mo gawa ng monochromatic look, perfect tong combination na to, white and cream. Ayan. Tapos, ito ay isang high waist again na pants, katulad ng nasa kanyang picture. So, let's try it! For our second outfit, alam naman natin na si Miss Alex Gonzaga ay mahilig mag-travel and marami sa kanyang OOTDs ay mga naka-coat, ganyan. And hindi natin siya masyadong magagamit dito. But I saw this OOTD niya na naka-oversized blazer siya and then round neck na shirt and then jeans. Kung gagawin natin siya mas bagay sa plus size, I would prefer a tank top na black kaysa yung round neck kasi masyado na tayong balon. Ay yung ganong style for me, very pang petite siya na katawan kasi lalo na oversized yung blazer na ginamit niya. So for our next outfit, I have here an oversized blazer. Nakukulang to sa ukay, guys. Basta mura lang siya, piling mga 200 pesos or less. And then, a black na bodysuit. Maraming beses na itong napakita sa mga ganitong videos ko. I think ginamit ko to huli kay Liza Soberano, ganun, na OOTD. So kung gusto nyo mapanood yung makadati kong mga recreating celebrity outfits, click the links below kasi maraming tayo dyan. So ito yung pairing natin. Instead of using a black na round neck shirt. And then I will be pairing it with some denim na pants. Ayan. So actually, meron talaga akong mas perfect na pants kaya lang naiwan ko siya sa bahay. So for the sake of a video, ayan, I'm just wearing, kasi meron akong nadala na jeans. Yun yung mga uso ngayon, yung mga wide leg na pants. So ayan, mas perfect yun. So nakuha ko siya sa overruns ng Zara. Pag nagpunta kayo sa mga Tiangge, makakabili kayo ng mga overruns na mga pants na tig 500 pesos lang. At kung nagpunta kayo sa Tiangge, sa Taytay, makukuha na sila for 350. Yun nga lang, magsusukat kayo sa bangketa. So ilaban nyo na yan kasi magaganda naman yung mga jeans. I will be showing you photos of me wearing that
pants. Ayan. But for this video, ito yung gagamitin natin denim jeans. But I think it would be more perfect kapag yung mas light yung pants na gagamitin natin kasi mas siya, mas babagay siya sa buong outfit. Isa to sa mga casual looks niya kasi nga, pag tinitignan mo yung IG niya, it's either naka-coat siya or parang naka-t-shirt lang and jeans. Ang napapansin ko, medyo vintagey kasi yung style niya. Kaya marami siyang mga outfits na naka-polka dot siya na dress, na mga maxi dress, ayan, kapag lumalabas siya. And I got this perfect na polka dot dress for plus size girls. Ayan. So, ito ay isang polka dot na wrap around na dress. And ayan, maganda rin yung sleeve niya. Ito lang kasi yung meron ako, pero yung mga ginagamit kasi ng mga polka dot na dresses ay mga dark colored. But I have here itong white na polka dot dress and ayan, wrap around siya, which is perfect para sa ating mga plus size. Kasi again, ang aim natin to have more flattering outfit is dapat mas malalim ito. Kasi kung malaki yung face natin, mas bagay sa atin yung mababang neckline. Ayan, o diba, bongga. And nakuha ko lang to guys sa Taytay Tiangge. Ayan, so malapit tayong mag-haul ng mga bagong items kasi nung huling punta ko sa Taytay Tiangge ay wala akong masyadong paninda. Talagang nalugmok si sis. Wala akong masyadong nakita para sa atin. Actually, umuwi ako na ito lang yung nadala ko. So, ayan, might as well use it for this video na lang. Nakuha ko to parang mga 150 pesos. Ayan. Super nice siya kasi meron siyang mga ruffle na details. Very vintagey. Pasok siya sa kung paano mag-outfit si Alex. Last outfit. Ito naman ay isang photo na kasama niya si Tony sa isang photoshoot na naka-all black siya. Para siyang jumpsuit na black. And I have here the perfect nakamukha nung jumpsuit na black. Ito siya. Super nice. Ang ganda pa nito, lalo na for plus size girls kasi kakaiba yung niya, yung cut niya. Kunyari, kailangan mong umalis or kunyari meron kang night event, power jumpsuit, ganon. And I got this sa Zalora. Ang pangalan ng shop nito ay Flaunt. Marami siyang plus sizes. Super perfect to. Kung hindi man din ma-achieve yung sobrang kamukha nung kay Alex. But, nakukuha pa rin naman natin yung style na gusto niyang i-peg, diba? Is yung style ng outfit. So, laban na, diba? Enjoyed it. And kung may mga gusto pa kayo or mga celebrities pa kayo na gusto natin i-recreate yung mga kanilang damit, ay please comment down below and I will try my best na ma-recreate natin yung mga outfits na yun. This is it for today's video and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Syempre, i-share mo na rin to sa mga fellow netizens mo, diba? Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye!